Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Ang mga sumusunod ay mga mensahe at testamento mula sa aking mga estudyante. Ito'y galing kay Irene. Ang sabi niya ay, isang mapagpalang hapon po, aming maestro. May bago naman akong kokopyahin. Bale, yung isang malaking notebook ko ay puno na ng mga turo niyong orasyon. Kaya bagong mas malaking notebook ulit, kailangang isulat ko. Kasi kung walang signal, walang pang-load, anytime, bubuklatin ko lang. Kaya po maraming salamat at nagbalik kayo sa pagtuturo sa mga videos na upload nyo. Sobrang laki po ng nagbago sa akin simula nang madiskubre ko ang channel nyo. Sapagkat mula pagkagising, nagdadasal ako. Bago matulog, may dasal ulit na dati bago lang matulog. Ang kalooban ko, ramdam ko ang lubos na pananalig, pagtitiwala sa ating lumikha na ngayon ko lamang naramdaman. Kaya maraming salamat talaga, Maestro Verbo. Ang susunod naman ay galing kay Anthony Mayores. Sabi niya ay, salamat, Maestro, sa channel na iyong naibabahagi na ngayon ay tutuloy ko na ang pagtulong sa kapwa. Dahil sabi niyo sa channel na ito, walang kapalit kung hindi gagamitin sa kasamaan. Lubos po kasi akong nababahala kasi baka sa bawat bigkas ko ng orasyon may mawala sa aking pamilya o mahal sa buhay. Pero nang nabasa ko ito at napakinggan, nabuhayan ako, Maestro. Basta kabutihan, walang mangyayari. Tama ka dyan. Ang mga orasyong aking itinuturo ay pawang galing lamang sa ating mahal na Diyos o kanan. May balik lamang ito kapag ginamit sa kasamaan, pero pag ginamit ito sa kabutihan ay wala itong balik. Sa totoo lamang, ang balik nito ay puro kagandahan din, dahil kung ano ang itinanim, ito ang aanihin. Ito ay paalala para sa aking mga estudyante. Mag-iingat sa mga gumagaya sa akin. Marami ang gumagaya at gumagawa ng mga peking account. Siguraduhin kayo ay nasa tamang page ko. Ito ang aking Facebook page, ang Maestro Verbo, Karunungang Lihim. Sa ngayon ay meron tong nasa 20,000 na followers at nasa 12,000 na likes. Yan mismo ang aking Facebook page at siguraduhin na dyan lamang sumunod. Mag-iingat sa mga nanggagaya sa akin at nagpapanggap na ako. Meron ding nagpapanggap na kasamaan ko daw siya. Huwag na huwag kayong maniniwala sa mga manloloko. Dito lamang ako sa aking Facebook page magpo-post ng mga bagay-bagay. Orasyon, gamot sa sipon at ubo. Pamilin, maghanda ng isang puting kandila, isang basong tubig na panginom, langis na panghilot, salompas at pulang ballpen. Sindihan ang puting kandila at ilagay sa inyong harapan o sa altar ang isang basong tubig, ang langis, ang salompas at ilang ballpen na pula. At magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Ama Namin, the Lord's Prayer. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang pangalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpasawalang hanggan. Amen. Aba, Ginoong Maria, Hail Mary. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya. Apostles' Creed. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa impyerno, nang may 3 araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat palilitong huhukom sa nangabubuhay at nang mamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, na may Santa Iglesia Katolika, may kasamahan ng mga banal, may kawawala ng mga kasalanan, at mabubuhay na magmuli at nangamatay na tao, at may buhay na walang hanggan. Amen. Banggitin ng 3 beses ang orasyong ito. Horutes Marcenix Mecaram. Horutes Marcenix Mecaram. Horutes Marcenix Mecaram. Iihip at ibulong ang orasyong iyan sa tubig at ipapainom sa pasyente. Iihip din yan sa langis at hilutin ng pasyente. Isulat yan sa salompas at itapal sa baga ng pasyente. Sundin maigi ang instruksyon. Gamitin sa kabutihan ang orasyong aking itinuturo, dahil ang orasyong ito ay galing sa ating mahal na Diyos. Maraming salamat sa lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aming ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito, at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro, at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon at sa tamang paggagamitan. Huwag gamitin ang mga orasyon dito sa walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga habilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang maggamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito, upang umani kayo ng magandang swerte sa buhay, maayos na pamumuhay, at buhay na may ligaya at kapayapaan.
Kung ano ang itinanim ay siya ring aanhin. Maging malilimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyon o karunungang lihim dito sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Kayo ay mapahamak kasama ang mga mahal nyo sa buhay. Ang orasyong ito ay kanan at galing sa ating Diyos, kaya ito ay huwag gamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong manira ng ibang tao at tayo ay maging matulungin sa kapwa. Ituro nyo ang ating YouTube channel sa mga tao na may mabubuting loob nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang galing dito sa ating channel.